30 pesos kada araw na dagdag sahod ng mga manggagawa sa Cagayan Valley, aprobado na ng Wage Board. Naritong report. Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board 2 ang bagong 30 pesos na daily minimum wage rates para sa mga manggagawa sa pribadong sektor at 5,500 pesos buwanang sweldo ng mga domestic workers sa Cagayan Valley. Ang wage hike ay patutupad sa dalawang tranches kung saan ang paunang 15 pesos sa isang araw na pagtaas ay epektibo sa October 16, 2023 na susundan ng isa pang 15 pesos sa isang araw na pagtaas sa April 1, 2024. Para sa mga manggagawang hindi pang agrikultura, makakakuha sila ng 435 pesos sa isang araw simula sa October 16, 2023 at 450 pesos sa isang araw sa April 1, 2024. Nauna nang nagsagawa ang Regional Board ng mga serye ng konsultasyon sa sahod upang bigyang pansin ang kalagayan ng mga manggagawa, employer at domestic worker. Inaprubahan na rin ang 40 pesos na wage increase sa mga manggagawa sa Central Luzon. Sakop ng aumento sa sahod ang mga non-agriculture, agriculture at retail service establishments. Kapag naging epektibo na ito, ang wage rate sa mga probinsya ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales ay magiging 493 pesos to 500 pesos para sa mga manggagawa sa non-agriculture establishments, 454 pesos to 470 pesos sa mga manggagawa sa agriculture sector at 475 pesos to 489 pesos naman para sa mga retail at service workers. Sa Aurora, tataas din ng 449 ang wage rate sa mga non-agriculture workers, 422 pesos to 434 pesos sa mga manggagawa sa agriculture, habang papatak naman sa 384 pesos ang mga retail at service workers. Joan Punsoy para sa Mornings with GMA Regional TV.